Hello guys, ito yung luto ko ngayon guys. Chicken na siya. Inano ko yung chicken, nilagyan ko lang ng ano, uh, onion powder, salt, and black pepper. Tapos nilagay lang sa oven. Tapos nilagyan ko lang siya mga fresh broccoli and bell pepper, lemon, and white onions. And then, ito yung lunch ng mga amo ko ngayon. Walang marinate to guys, diretso kasi nag-text na lang siya ng 8:35 na pagluto daw ako. Hindi siya nagsabi ng kaninang umalis siya ng 7 o'clock. Hindi siya nagsabi na magluto pala. Tumawag 9 na, tapos pinapadali pa niya ako. Galit pa siya kasi daw, alas 12 na, hindi pa daw ako nakaluto. Sabi ko, paano magluto? Nag-yellow pa ang manok. Tapos ito, white rice, yun ang sabi niya, yung stem rice daw. Yun lang kakainin niya ngayon. Ang dalawang mag-asawa. At saka ito, yun, patatas, at saka itong spring roll na, kamuti yan, at saka patatas, ini-spring roll ko, hindi ko na pinakita sa inyo. Mamaya ko sa inyo. Tsaka, yun lang guys. Yun ang trabaho ko ngayon, nagmamadali. Kasi, parang robot ako eh. Kanina umalis siya, hindi siya nagsabi. Tumawag lang na yun na, lulutuin, magpalabas daw ako ng manok. Anong oras na? Alas 9 na, tapos ng manok, nag-ice pa. Pagka alas 12, tumawag siya, luto na ba daw? Paano kung maluto? Hindi pa nga yung ice. Ito, minadali ko lang. 30 minutes lang, luto ko eh. Dali lang, di ba? Ito, ang kalat ng kusina ko. Yun. Magsisya pa siya dyan. Mamaya, magsisya na naman yan mamaya, alas 2. Galing pa ako nagkuskus ng CR. Naglinis pa sa kwarto nila. Nakubuhay ng OFW guys. Hello guys, ito na. Para akong robot, tagbabadali, tapos dut-dut pa sa cellphone sa mga nag-LS. Bisita pa. Paita, trabaho na mag-isa lang. Yun na guys, bye-bye. See you next time. Don't forget subscribe my channel. I love you guys. Bye-bye. Ito pa, hugasan ko pa yan. Mamaya nagkalat. Ang daming kalat. Bye-bye. Pabutuin ko na lang siya ng 3 minutes. Kasi mahirap pag hindi mabot ng 3 minutes na. Diba? Kalat pa ako doon sa labas. Bye-bye.